Hello guys, ito ay lemon, salt, little bit of Vicks, and very hot water. Sa panahon ng pandemic, lalo-lalo na pag may slight sipon ka or ubo and babother ka na if ano ba ito, di ba? Bawal magkasakit. So what I did, ito simple lang. Mag-steam ka, ayan, hot water sa maliit na planggana, small basin. Tapos, magtalukbong ka ng towel at yung mukha mo lang, kaya lang ng kaya lang ng init mo. Then, mag-steam ka at least mga 10 to 15 minutes. Inhale and exhale mo yan, ganon. At the same time, mag-sweat ka rin. But it's feeling good. Kasi mararamdaman mo doon kung may bara ka ng sipon. Then, makakahinga ka ng maluwag. At saka yung dibdib mo, pag medyo mabigat, mararamdaman mo makakahinga ka ng maluwag. So, isok mo lang dito, mag-steam ka lang dito ng mga 10 to 15 minutes. Talukbong. Yan po guys. Ang medyo simpleng paraan para hindi tayo mag-isip ng kung ano-ano na baka meron ka ng virus or what. At least ito ay alam kong medyo makakatulong ng konti. Okay? So, please try it. Wala namang masama.